black one. Small semi-matte lang. Ma'am Sheila, pintors na. Next, black version mga mami. Black version. Small med, code itim. Small med, code itim. Itim ng kahapon. Ang ganda naman neto, ate. Deserve niyang suotin. Ma'am Chaz, yours na. Ay, lumipad. Mga mi, ang ganda nito. Parang bumili sa Uniqlo. I like this. Let's wear it. Ganda nito, ate. Small, medium, semi-large. Ganda ng pagka-nets niya, mga madam. Very nice. May pahaya. Small, medium, semi-large, mga auntie, ha? Good, knitted. Ganda nito, para ka naka-vest. Good is knitted, 1 million. Ganda, cute. Para kang baby girl. Deserve niya ang flexing. Is the key to success. Ma'am Rose, Escolar. Next, this one is from Hollister. Ganda niya. Uy, sexy to mga mami. Hollister, size small, code branded. Oy, very sexy yan. To size small. Small lang to, pang akin lang. Oh, ate, Hollister daw. Namantinet, our best 2 years na po. Next, mga mami ko, XL. Ay, ang ganda. Ate. Super stretchy to XL. Code maganda. Code maganda, 100 size XL. Ay, this is cute. Ma'am, let's see yours na. Next mga mami, super cute na to. It's a crochet top. Very summer. Eh, ganda. Pang beach. Beach, kineso. Small med lang. Good beach. 100 pesos. Beach. Mag-beach na mga mami. Ang init na. Code is beach. Beach as in beach, hindi yung bitch na aso. Ma'am Sheila, pintors niya. Next, for the XL, mga mami, maganda rin to.